majority decision, Raymond Alicala. Matapos matalo sa kapwa Pinoy via majority decision, ay nabigyan ng pagkakataon itong si Kabayan para lumaban sa ibang bansa sa bansang South Africa. Ito ay si Melvin Manangkil alias The Killer, tubong Zamboanga del Norte at may tangkad na 5'2". Di basta-basta ang kanyang makakalaban dahil bukod sa baluarte ng kalaban sa South Africa, gaganapin ang nasabing bakbakan na kung saan kilala na laganap ang dayaan, ay mas matangkad din itong South African at hawak din ito ang titulong Boxing South African Light Flyweight title. Nangyari ang laban noong October 2022 lang at ginanap ito sa International Convention Center, East London sa South Africa. May impresibong record itong kalaban na 7 wins, 1 loss, 4 dito via knockout at galing din ito sa dalawang magkakasunod na panalo, habang may record naman ang dayong Pinoy na 7 wins, 7 losses, 4 tabla. Sa madaling sabi ay tila gagawing pampataba lang ng kartada itong dayong Pinoy. Pero sa mismong araw ng bakbakan ay tila di inaasahan ng Aprikanong kalaban na matibay at malakas din pala itong Pinoy na may bansag na The Killer. Ilang beses na alog itong mas matangkad na pambato ng South Africa at natumba pa ito sa round 6 pero di binilangan ng referee nila. Kaya naman marami ang nagsasabing may dayaan na naman ang nangyari. Ating balikan ang walang humpay na suntukan at pakikipagsabayan ng dayong Pinoy na si Melvin Manangkil kontra sa hot prospect at mas matangkad na pambato ng South Africa. Yun. Gigil. Plastar lang, sumaki mo, plastar na. Sintro, aper. Aper, sintro. Hook, wala. Yan. Kasi ano lang. Sintro, aper. Hook. Apo, sumbang sunod. Box. Ayaw gindog, bali-bali. Sugata. Yan. Mas bagal sa imo ha. Yan. Badi. Lawas. Yan. Lawas. Ayaw pagkasi. Siya. Yan. Tapos sundot. Sa lalong. Ika, hook. Ipasa. Guys. Ikapon. Doon. Sige, dugdog.
Puro na yung hangin eh. Wala na, handog na oh. Sige, hampa ka. Lubig ka, palayo. Dugdug ka. Dugdug ka sa mga kalawas. Liok ulo, liok ulo. Liok ulo, liok. Dugdug na yung sinalom. Ayaw, kulat ka. Yan. Sige, nakapoy na oh. Yan, nakapoy na oh. Ikaw mo dugdug. Baka siya, baka duta. Tuyok na, tuyok, tuyok. Tuyok, tuyok. Tuyok. Wala na. Ayaw, kulat ka. Ayaw, kulat ka. Sige, dugdug ka. Ayaw pa ito, ayaw pa dugdug. Ayaw pa dugdug. Yan, yan. Yan, lupit ka dyan. Kasabitan siya. Sunduta, sunduta. Sa ilalong tanan, sa ilalong tanan. Yan, dyan na. Ino na. Sintro, sintro. Balik na bon, balik na bon. Sige, dugdug ka. Ayaw pa distansya, ayaw pa distansya. Panat! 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 Kulit! Lalok! Hiya! Laro! Pahinga! Uy! Pahinga! Ayaw penalti. Lawas. Yan. Lawas. Gira. Ayaw palayo. Balik. Balik ka distansya, dula. Yan! Dala! Hold! Yan! Dala! Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.